Ay, si kawarak ko, ang pogi-pogi ng inyong kawarak, mga kawarak. Ay, talaga mapapasipol ka. Joke-joke lang po yun, mga kawarak. Gusto ko lang mapasaya yung oras ninyo. Nandito po tayo, mga kawarak, ngayon sa bayan ng Florida Blanca po. Pinopromote ko yung bayan ng Florida Blanca po, Pampanga. Dahil dito tayo pinanganak at makikita nyo ngayon na ang progreso ng ating bayan. Na dati-dati makikita mo hanggang bayan lang, pero ngayon kalat na po yung mga malalaking establishmento po, from Mabikal, Gotrubasa na, talagang kitang-kita mo yung progreso. Ayan po, napasipol tuloy ako. Itong si Kuya biglang nagpakita ng abs. Biro din itong si Kuya. At itong si Bunso naman, hindi tumigil ng kakahanap ng brief ko. Si Kuya, pogi-pogi talaga. Marami na rin prutas, mga kawarak ko. Iba't ibang klase para na tayong nasa state. Sa state of Florida Blanca po. Ba't mga malungkot itong Bunso ko? Pinilit niya akong bumili ng brief. Pinilit niya akong dinala dito sa market. Eto, malungkot siya. Alam ko na, may pagdadala na ako kay Bunso. Dahil anak ko siya, mga kawarak, alam ko kung saan ko siya dadalhin. Ito po. At napangiti ko siya. Kasabihan nga tayo, mga kawarak, basta maligaya yung anak, maligaya na rin yung magulang. Kaya po alam ko ang weakness ng Doc Bunso ko. Pero napakabait na bata niyan. Siya yung very supportive siya sa magulang po. At saka sa mga kapatid niya. Pagdating sa pagkain po. In fairness naman po, at napakasarap ng puto nila. May laman sa gitna pala. Hindi ko alam na kung anong tawag nila dito. Ang hinahanap ko po, putri. Masarap po sigurado ito dahil gawang guwagwa po siya. Dumayo sila ng Florida. Ito po, puto, pero mas masarap yung putri. Boy, sige ako. Magkano nga po? Balako sa pilarin eh. Magkain po ito, Teng? 35. 35. Balako sa pilarin yan. Kaya lila pala kakananon diretso din eh. Diyan nga ako dito. Wala ko saan dyan. Bravo. Pwede na palang kanan irekta mo lang. Pwede lang kahit kilog laman. Ano ba? Yeah. Naman dalan siya. At ilalaman din puto oh. Naman da. Ngayon lang ako nakikita puto. Ano to, putri. Narinig ko na naman ng boses niya. At tanda na naman po kami maglakad-lakad. Magpapaikot-ikot. Nakakasarap po. Dito po sa market po, sa market day. Yung isang daan po. Pero dito, itong pati, pag ordinary day po, dito 50 lang. Kaya medyo masarap na pulutan, mga kawarak. Murang-mura pa. Kaya po, mga kawarak. Mura na, masarap pa. Ito mga kawarak at dinala tayo dito din Bunso sa bagong palengke naman. At kasalukuyan nga tayong mini-meeting kung ano ang gusto naming lutuin. Pero siyempre, sa butok ng Max? Meron kayong butok? Magkano yan puro ulo? Hindi po yung puro ulo. Puro ulo lang nako. Ilan po? Meto kilo. 2 kilo? O 2 kilo? 2 kilo. Ay, nagyo mo siyang bunto. Agyo na eh. Ba't ang malambot? May aneng makanyan eh. Pas mo sa tingin butok ko. Kaya kaso kasi silang utak. Talaga pa ka na daw makanyan. Ay, mo lang mo siya. Anong luto mo? Paano po yung luto, Pin? Ano may patatim? Ay, di patatim. Finish ka na. Patatim. Dali, patatim na ito. Pwede kumain na pares lang. Ready mix. Ready mix. Baboy, okay na nung gata, bisang gata. Na, gata na eh. Gatang babi. Ready mix naman. Maraming malamang gagata kayong babi, kuya. Malamang gagata kayong babi. Gata, ito hindi magpapasel. Oo. Kaya sige, pakuha mo lang. Murang-murang bilihin po. Sabi nga mga kawara, saan pa rin? Sabi nga na kapapan, no ka rin tapo. Kaya talang mura, manyaman po. Dumako naman tayo dito kay Lola mga kawarak at
Tignan natin yung presyo ng bilihin ngayon ng gulay, ano. Pero tignan natin isang sibuyas at saka isang bawang. Tignan natin mga kawarak at kung magkano. Mukhang tuyo na pangalaya. Yun naman ang gusto ko kay Lola mga kawarak. Masyado siyang palabiro. Medyo nagulat si Bunso mga kawarak sa presyo na binayaran niya. Isang sibuyas, isang bawang, 3 pirasong luya na maliliit, 70 pesos daw. Kaya itong si Bunso, hindi na siya makatras. Nakabili na ako ng Lara. Parang it's a joke lang. Pero reality po. Sa aming paglalakad, nagulat naman ako. Nakita ko yung kawarak na classmate ko, si Insang Sin ko. Ay, napaka-pogi niya. Parang artista rin niya. Napakagaling kumanta ng kawarak na yan. Si Kawarak Neller po. Siya po ang classmate ko na napakagaling niyang kumanta. Napakabait at napaka-pogi pa. Yan ang pinsan ko. Si Kawarak na Sin. Ano, Sin? Masaya lang po. Dahil napag-usapan namin ang reunion naming magkakaklase po. Yung batch 1973, shoutout po sa inyo lahat yan, mga kawarak. Medyo naging problema lang po, mga kawarak, at bigla akong iniwan ng mga kawarak na anak ko. Hindi ko alam kung saan sila pumunta, pero tinilak ko ang pupuntahan ni Bunso doon kung saan maraming tinapay. Kaya po si Bunso, basta kung saan mo siya hanapin, alam mo kung saan. Pag mo siya hanapin sa park, hanapin mo siya sa mga restaurant. Peace, Bunso. Peace. I love you, Bunso. Dahil po, no to 320 million loan po. At no comment tayo dyan. Hindi po natin trabaho yan. Pero, no rin ako dyan. Dito naman po tayo magagawin mga kawarak dito sa pilihan ng nyug. At ipakukudkud natin. Tapos yung alam niyo yung lumang style natin, yung hinimas-himas natin sa ating mga kamay. Hinimas-himas natin sa ating mga kamay, mga kawarak yung pagpiga-piga ng nyog. Ngayon po, napakadali na dahil po gumagamit na sila ng hydraulic jack po. O nga naman, ipapasok nila yung nyog, yung pinagkudkuran, ipapasok nila doon sa fishnet. Tapos, pipigay nila ng pigang-piga. Ayan po. Kaya wala pong masasayang na latak. Lahat ng latak, makukuha po natin yan. Yun naman ang pinaka-the best kapag nagluto ka ng ginataan po. Napaka-the best po niya. Sabi ko nga dito sa nagtitinda, sabi ko bagong na-invent lang yan kasi nung panahon namin 62 years ago. Pinipiga pa namin yun. Pero nandun naman yung sarap sa pagpiga. Kasi po lahat ng katas, lahat ng dumi sa yung kuko, so parang pinaka-betsin yun na pupunta sa katas at yun naman ang magiging panlasa ng ating nilulutong ginataan. Yun po tayo noon mga kawarak. 35 bawat nyog. Pagkatapos kasama yung piga. Ayun po, yun yung second kakanggata daw. Binuhusan ng tubig, mga kawarak. Tingnan po natin binuhusan ng tubig. Pagkatapos, boboljakin ulit. Yan, tingnan natin mag-boljak si Tata. Tingnan mo, sige tang. 1, 2, 3. Boljak, Tata. Boljak. Lalabas na yan, Tata. Huwag kang mainip. Ayan, lalabas mo yan. Lalabas yung katas at pupunta dun sa tikbakan. Ayan, yan lang po ang pag-boljak. Konting bilis lang po ng boljak at lalabas na sigurado. Dahil hindi nakatiis si Bunso at sigurado susundan niya tayo dahil akala niya gumagawa naman tayo ng anomalya. Ang hindi niya alam mga kawarak,
Nagpapakudkud tayo ng nyog. Yun po si Bunso. Masyado siyang stricto. Masyado siyang stricta ngayon si Bunso po. Kaya a blessed day po sa lahat mga kawarak. A blessed moment. Basta maging masaya lang tayo sa buhay sa pang-araw-araw natin. Always keep praising, thanking, and glorifying God. In the name of Jesus po sa buhay natin. Yan po tayo mga kawarak. At dahil po request ni Bunso, ginataang baboy daw, namimiss na siguro yung luto natin. Kasi inatak na ako, pinalabas na ako sa kubo, pinauwi na ako dito sa main headquarters ng mga kawarak. Alam po mga kawarak at hindi makapag-move on si Bunso at nagkatroma yata dito sa binili naming gulay na ganito ang alaga po. At ganun pa man, tatanggalin natin yung tromang inaabot ni Bunso sa pamimili niya ng gulay kanina sa palengke po. At siguradong matitikman niya ang lasa ng ginataan ng kokong tana, ng kawarak na tatay niya po. Hoshi, sabi ko na sa inyo mga kawarak at sa tingin ko, tanggal na yung trauma ni Bunso sa inaabot niya kanina sa palengke po. Tingnan nga natin, yan po ang finished product ng ating ginataan. Ginataang baboy po, tapos yung paborito niyang alimango, inilagay na rin natin para maglasa siya ng gusto. Happy tummy po. Basta sabi nga nila mga kawarak, happy tummy ang pamilya, ang mga anak at ang asawa, at 1,000% po happy face po ang tatay nila. Yan po, basta masipag lang po tayo mga kawarak, lalo na yung mga ama ng tahanan at bigyan natin ng saya lagi yung mga anak natin, lalong-lalo na kapag retirado na tayo. Baka hindi po tayo nila bigyan ayuda. At sinisigurado ko na saan man ang mama nila, siguradong masayang masaya siya.